Anong masasabi mo sa aurahan na naman natin? Game. Lapit mo lang konti yung muso mo, madam. Lakihan ko? Lapit mo lang konti. Yan, subong-subo. Extra ako sa vlog ni Kate. Yes. Hi! Hi, Apang! Walang apang. Hi, Apang! Wala pa namang apang. Parang Timay, ay Ate May. Ate Meli, pasuyo ako ng phone. Yung ano, ha? Yung phone. Hey guys, good morning. Today we're hiking Mount Batolusong here in Tanay, Rizal. Hindi talaga. Tayo lang tumakbo tatlo, guys. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Mahal pa po tayo, akitin doon. Wala na po. Ay, wala na po pala. Ito na lang po. Gusto nga namin naiinitan kuya eh. Okay, ready na ba kayo magpaitim? Yes! Gusto mong bababa ah. Ay, hindi ako bababa si Hilary. Hindi, pag nag-yelo na malamig naman yung tubig. Magdaraitan kami. Maliligo kayo mamaya sa cave? Yes! Ganyan kami nung ano, kami dalawa sobrang ingay namin. May sasabihin na naman. Hi, mamaya magpatulog na kayo ha. May sasabihin na naman. Ganyan kami kaingay. Parang hindi ko naman alam. Parang hindi ko naman alam. Ano yung kulay puti? Hindi. Hindi, laban pa. Gusto ko lumabang ka. Magdirigma ka, di ba? Mag-aapo ka, di ba? Tara, di ba? Tara na daw! Let's go! Let's go! Ligo pa tayo sa cave! Let's go! Huy! Let's go! Tama na yan, mahangina. Sige. Sorry. Ang labi ka ng mayabang Maxim. Makakataknin ka ni Sir ngayon din. Ano nangyayari sa'yo, Mimi? Hindi ko alam kung na-videohan ko yun, pero luka-luka ka talaga, Mimi. Honda Foundation. Yung mga kotse nila nakakaya dito ko dyan. Taray, oh. Okay. Tree planting project by Honda Foundation. Kita naman. Kasi naman doon tatanong eh. Kita pa daw. Kitang-kita si Ses. Oo, yan o, diba? Dito kasi titigil. Huwag ka lang mag-talk. Wala. Ano ba pinag-uusapan nyo? Ano? Nagbabakstabang kaming dalawa eh. Uy, sali ka na dito. Kailangan na kita dito.
Halika na dito sa tabi ko. Boobs. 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 Hirap na hirap pa nga siya maglakad. Kuha ka naman ng kayamanan. Ang bigat. Yaka na. Ingay natin. O, ikaw umayos ka nga. Maliligo pa tayo sa cave. Sino ba? Ikaw. Bakit ako? Maliligo tayo sa cave. Ano, okay ka lang? Nakalan? Mas wala lang. Ay! Ay! Alam mo na Paki-edit pala dyan ang ano. Hindi, tama yun. Nakakulong ito.
Ito ba? Ito naman patola talaga. Oo, patola yan. Dito muna harap. Sakit ko yun, di ba, te? Sakit mo ano yan? Mapapatol yan. Isang kamay dito sa out mo. May papasok ko to. Konti pa dito yung katawan. Okay, Doc. Ang tangkad ko, di ba? Right na. Gusto mo ba to? Apaka dun na. Yan. Sige, sige. Sige lang, hindi inaano. Alam, init niya. Ako nakaharang. Oo, tignan mo, init na harang gawin. Kuwawa naman. Ako haharang sa kanya. Oo. Nasaktan ka naman, di ba? May papahulaan ako sa inyo. O ano na naman? Yes, go ahead. Natitiis ang sakit pero ang kati hindi. Ano? Kirita. Hindi talaga. Ano? Tato. Di ba pag... Oo. Okay, fine. Green-minded. Okay. Di ba hindi mo matitiis yung kati kasi... Uy, natiis ko kaya ah. Sure ka, hindi mo nakamot kahit isa? Nakamot ko. Sabi ko nga aray. Hindi ko nakamot, natampal ko. Diba? Si Kate nga natampal eh. Natampal ko kayo. Ano paano pagtampal, Kate? May tulong. Paano ba? Natampal ko. Parang wala pong dull moment pag magkakasama po kami sa grupo namin. Kasi puro kami tsakad. Puro board. Kasi puro tsakad daw. Tayo. Street na yan, yun, konting lakad na lang. Yun na yung magra-rock climbing tayo. Pwedeng hindi gawin. Ay, sayang naman ma'am. Dito ka natin. Sayang yung inyong pag-akyat. Lalo pa nandito na tayo sa malapit na. Sayang lang. Dapat masulit yung inyong paglalakbay dito sa Batolusong. Yan. Malapit na ma'am. Yan na lang. Kunting lakad na lang. Siya magbibideo pa ako. Maano ba sa init doon? Sa Makabe? Kala ko hindi maglulubit si Sal. Pag ganun ang parang o pag ganito. Hindi ko inintay yan. Hindi ko. Dali lang eh. Doon na siya. Haba ka. Ang tangkad na. Pag ako na. Sige. Oh, he's not there. Saan? Isa mo. Oh, what's his name? Dito sa isang camera ha. Dito Chay, sa may ano ko. Sa likod. Dito. May zipper. Sa likod. Which one? The blueberry. If you get the fiber of it, what do you call it? Only if you get it on you. Fiber optic. Yeah. What's that? It has to rub on you. But just don't. Yeah, this one, these kind of. Poison shadow. Here or all along the way, everywhere. Yeah. Oh shit. When I was a kid, I fell into a bush of those. That That was rough. Wild food. It feels like your whole skin starts burning. It burns and it's itchy and it's really uncomfortable.
Talubig lang ang hawak at ibabalance mo. May pahingahan ba doon, kuya? Meron daw po eh. Dito ata. Rock climbing. Yun, basic na basic oh. Parang walang nangyayari. Oh, tingin sa akin. Tingin sa akin. Yun. Naririnig ka na naman, sir. Naririnig ko pa rin hanggang ngayon sila. Hindi niya mag-isapan. Sino ano yun? Talagang biglaan niya. Nakita ko. Ano pa ka-bitter mo, mami? Kaya pala ako kapang-bitter ako. Hello, guys. Kayo na nga. Wow, na yan. Wow. Galing! Yay! Dandaan lang, dandaan lang. Kasi yung tubig. Talaga yan. Ano pa yung gawa niyo doon? Yay! Dandaan lang. Hindi ko na ginamit yan, siya. Tara na, Chay. Pababa na kami, you guys. Tapos na kami sa Summit ng Batolusong. Mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Breezes seem to whisper sycamore tree. Dream a little dreamer. Breezes seem to whisper that you. Dream a little dreamer. Breezes seem to whisper that you. Suggestion that Saturday night, sensational double thrill stock car spectacular at 7:30 at noon. It's 11 a.m. na. Medyo late na yung baba namin. Kasi ang tagal namin sa pictures. Hindi namin tumatagal. Anyways, yung mga 1 hour na lang to.
Doon mahirap siya sa ano, sa assault kanina. Oo. Sakit yun sa tuhod. Diyan na ba? Oh my God, gusto ko na maligo. Sana konti ng tao. Medyo marami. Thank you. Thank you, good tour guide. Uwi na kami. Bye-bye! Si Thank you, Chicha. Batolusong.